bilyong piso ang inilaan sa 2026 national budget para sa implementasyon ng Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Layo nitong magbigay ng libreng tuition at miscellaneous fees sa tinatayang 5.7 milyon na estudyante sa buong bansa. Ayon kay Senator Bam Aquino, pangunahing may akda at sponsor ng tinaguriang Free College Law, mahalagang tagumpay ito para sa mga pamilyang Pilipinong nahaharap sa tumataas na gastos sa edukasyon. Natutuwa tayo na walang binawas dun sa budget ng edukasyon. Ito nga yung pinakamataas na budget ng edukasyon sa kasaysayan natin. Walang binawas dyan, pinaglaban natin to, at ngayon tapos na yung budget. Ngayon naman yung bola nasa kamay na ng mga education agencies. Kailangan nilang gawin yung tama, gawin yung tamang presyo, siguraduhin na walang korupsyon na sumingit dito sa napakalaking perang binigay natin sa edukasyon. Hinati ang pondo sa ilang programa upang masigurong walang mag-aaral ang maiiwan. 26 billion pesos para sa mga state universities and colleges o SUCs na direktang sasagot sa tuition at fees ng 5.2 milyong estudyante sa 117 state universities. 6.7 billion pesos para sa local universities and colleges o LUCs na susuporta sa humigit kumulang 500,000 students sa 126 na local universities and colleges. 27.3 billion pesos ang ilalaan sa Tertiary Education Subsidy o TES o allowance para sa mga libro, transportasyon at room and board para sa 1.5 milyong kapuspalad na mag-aaral. 2.7 billion pesos para sa tulong-dunong program o TDP o tulong pinansyal para sa mga karapat-dapat na estudyante sa public and private institutions. At 500 million pesos para sa allied health sciences o espesyal na pondo partikular sa mga bayarin sa related learning o RLE ng mga future nurse at medical professionals. Bukas ang libreng kolehiyo para sa mga estudyanteng enrolled sa 114 SUC sa buong bansa at 126 LUCs. Sakop din ang mga naka-enroll sa TESTA Registered Technical Vocational Institutions o TVIS na kumukuha ng certificate courses at diploma. Sa mga pampublikong pamantasan, automatic na libre ang tuition at miscellaneous fees sa oras ng enrollment alinsunod sa RA 10931. Samantala, ang mga estudyante sa pribadong higher education institutions ay maaaring mag-apply para sa TES sa pamamagitan ng registrar ng kanilang paaralan o Unifast portal. Prioridad sa TES ang mga estudyanteng kasama sa listahan ng 2.0 at programang 4Ps. Depende sa kategorya, maaaring makatanggap ng 15 to 27,000 pesos kada taon para sa tuition o iba pang gastusin sa pag-aaral. Babantayan ng Committee on Basic Education yung tamang paggamit ng pera. Walang ghost project, walang ghost student. Sisiguraduhin natin na sa tamang presyo, sa tamang paraan ang paggamit ng pera para sa edukasyon ng bayan. They're responsible to the Filipino people. They're responsible to the Filipino student. Naniniwala si Aquino na ang 67 billion peso fund ay patunay na dedikasyon ng bansa sa human capital at pagbuo ng mas pantay na lipunan kung saan ang potensyal ng bawat mag-aaral ay may pagkakataong umunlad. Bryce Oracion, CLTV 36 News.